Nandito kuya, nababalita yung may multo daw. Yung may naglalakad na pugot na ulo. Wala ka dito, sir. At dito sa area natin kuya, wala. Ah, saan yun? Sinasabi nila. Ano, Navy? Doon, sir, sa Whitehall. Ah, wala rin kuya. Kinausap namin yung guard. Inoopera ko 3,000. Pasok kami sa loob. Mamayang alauna. Ayaw. Ayaw. Bayad yan, sir, kasi iba na yung may-ari dyan eh. Ah, kaya pala. Nabili na pala yun. Iba na yung may-ari. Tutok sa akin, ano, sir. Ay, sorry kuya. Oo, ay, sumikat to si kuya. Di tayo pansinin eh. Pero kuya, dito wala. Wala daw talaga. Ah, Isang taon na ako dyan, sir. wala talaga kuya. Eh sa ano kuya? Sa Navy camp ba yun? Saan ba yung Navy camp? Doon pa, sir. Ah, malayo yun. Diretso niyo po ito. Ah, pero pwede lakay. Pero dito sa area na to kuya, wala. Tara. Pero Pwede bang... try nyo na, sir, kung may maramdaman kayo. Wala akong Sige kuya. Sige kuya, punta na kami dyan. Okay. Okay guys, since bigo tayo sa White House, hindi ko alam, nakadikit lang pala nito yon. Nandito kami ngayon sa teacher's camp. Kita nyo naman, di ba? In-interview natin yung guard. Sabi niya, 1 year na raw siya rito pero wala naman daw siyang nararamdaman. So sabi, pinayagan naman niya tayo, mag-ikot-ikot daw tayo. Kung may naramdaman daw tayo, wala naman daw problema. So, sige, tingnan natin. May mga nagsasabi kasi sa amin na hallway pa lang nitong teacher's camp may mararamdaman na. So, tingnan natin kung meron niya. Dito, Baguio Teacher's Camp. Baguio Teacher's Camp. May napapabalita raw na maraming multo. Dito ba yun? Whitehall po. Whitehall? Saan yun? Ay, Whitehall. Doon po. Ay, doon lang. Dito kami lalakad tapos. Ay, darisin nyo lang po yan. Tapos may hagdan po na pababa. Mahaba. Tapos Yun yung Whitehall. Ah, thank you. Ingat kayo. Salamat. Jem! Whitehall! Diyan. Doon daw marami. Takti, balikan natin ito mamayang madaling araw. Papayagin ko, kakausapin ko. Ako kakausap. Ito yung teacher's camp. Kung may makita man kayo, umaga pa eh. Umaga pa. So, guys, meron akong good news sa inyo. Kasi nakasalubong ko yung guard kanina, yung kinakausap ko dun sa taas. Tinanong ko sa kanya kung hanggang ano oras pwede yung mga tao rito. Tapos kung may specific na lugar kaming hindi pwedeng puntahan. Sabi naman niya, wala naman daw. Tapos yung pagpasok dito, anytime daw pwede. So, yun pa lang, check na yun. Tapos tinanong ko sa kanya kung nasan yung Whitehall. Tinuro naman niya yung daan. Sabi niya, pwede raw kahit anong oras, kahit madaling araw, punta kami dito, walang problema. Kaya mamaya, papalikan natin itong teacher's camp. Dadalan ko na rin syempre si Kuya Guard ng kape tsaka snacks. Baka sabihin niya, pumapasok lang tayo basta-basta eh. Pero yun nga, kaya nga na sinabi ko kanina, pwedeng pumasok dito anytime. So, kayo, kung trip nyo mag-ghost hunting, it's the place to be, teacher's camp. So, kita-kits tayo mamaya madaling araw. Let's go. Okay guys, it's currently 12:30 a.m. Pati nga ano oras mo, James? Pakita natin sa kanila. Baka hindi sila maniwala sa atin. Guys, it's 12:22 a.m. Okay, ang una namin pupuntahan teacher's camp kasi mas malapit siya compared to diplomat. Tsaka dapat makapag-ikot kami ng kahit almost 1 hour dun sa teacher's camp. So guys, ito na yun. Alam nyo, may ginawa ko mga konting clip dun about teacher's camp kanina. Tapos pina-preview ko dun sa mga kaibigan kong medium. Pinakita ko sa kanila yung mga short clip. Kasi ako, nung may share ko lang sa inyo, mabilis na kwento lang. Habang gumagawa ako ng parang intro ko dun sa teacher's camp, ina-explain ko na pinayagan na kami nung guard na makapasok doon na madaling araw. May isang bintana doon, nakalimutan ko yung tawag eh, pero mamaya babanggitin ko din sa inyo. May isang bintana doon na medyo naka-slight na bukas na yung kortina. Tapos ngayon, habang nag-shoot ako, nag-video, usap, biglang bumukas. Sabi ko, hangin lang yun. Video. Tapos nakikita ko sa peripheral vision ko, bumukas na naman. So tinitigan ko. Tapos nakitang-kita ko guys, umangat siya dahan-dahan. Tapos kukunan ko sana ng video. Pinaka-standby na yung video ko, hinihintay ko ulit bumalik. Wala na, di na siya umulit. So, ano ba to? Imagination ko lang ba? Namalikmata lang ba ako? Mamaya natin malalaman kasi yan ang unang bubungad sa amin, yung building na yun. So, hintayin nyo guys. Babiyahin na kami papunta doon. That's we're in. Binasa ko na guys yung usapan namin. Ang lugar na yon, yung building, Rojas Hall siya.
under siya ng Rojas Hall. So kung familiar kayo dyan, alam niyo yung teacher's camp, medyo kabisado. Medyo kabisado nyo, alam niyo yung Rojas Hall. So yun yung pangalan ng lugar doon. Well, videoan ko din naman siya mamaya pagdating namin doon. So good luck. Okay guys, dito na kami ngayon sa teacher's camp. Let's get it. May ano? Okay. Oo. Okay. Guys, ito yung sinasabi ko kanina doon sa intro ko. Ay, yung kortina na yan. Gagi, Chad, yung humahawi kanina, yung nasa right side. Andito, hindi yan nakabukas na yan, yung nasa kanan. Yan. Walang pwedeng pumasok sa mga kwarto dyan. Bawal, walang access, kahit sino. O yan, ito yung sinasabi, Rojas Hall. Kung kilala nyo si episode Nikki, yung co-narrator ko, nagkwento siya sa akin, nag-message siya sa akin sa IG na may nabati daw siya rito. Kahit kinikilabutan ako, pre. Dito sa Rojas Hall. Shoutout kay Madam Nikki ng episode Nikki. Kung nanonood ka, Madam, ito yun. Grade 5 daw siya nun, nabati raw siya dito. Ito yung buong teacher's camp. Isa to sa mga classroom. Pati, peram nga ako nga, peram. Ginawa natin yung loob. Parang panghuro. Ayan o. Meron kayo nakikita. Or nararamdaman. Or alam nyo kanina sa taas, may narinig kami na parang naglilipat ng gamit. Oh, sir. Hindi lang namin alam kung isa dyan sa mga ito katabi nito yung laperal. Ito mga bundi. Ayan o. Kailangan natin puntahan yung Whitehall Gym. Diba? Punta kami yung Whitehall. Ito yung Rojas Hall, sabi ko sa inyo eh. Gumalaw ulit yung cortina kasi hindi namin nakunan. Sayang, hindi ko agad nakunan. Hindi kasi agad naka-on yung cam ko. Pero ito yung Rojas Hall. Marami ring kababalagang nangyayari dyan. Pero, tara, Whitehall na kami. Okay guys, nasa likod na kami ng isa sa mga building. Hindi ko alam kung ano yung pangalan. Pero, ito yung daan papunta sa Whitehall. Kanina, nung umagang pumunta kami rito, inanuhan kami ng guard na wag daw kami dumiretso dun sa gate. Pero ngayon, diretso kami. Oops, off tayo ng lights pag may mga ilaw. Asan? Uy, may aso nga. Yari tayo sa aso. Mas creepy yan, tanga pag may rabies yan. Di ba? Medyo... pucha, ito pala yung Rojas Hall Gym. Asan? Asan? Yung TV ko yan sa loob. Itong Rojas Hall? Ito lang. Ayun o. Ayun o. Sa bintana CCTV. Kitang ito yung pag gumawa na trespassing. Hindi naman trespassing to eh. Trespassing to. May guard naman eh. Trespassing ang putik. Sinusundan kami na itong aso. Shh. Spotty. Huwag ka na sumunod. Wala naman kami dalang pampers eh. Tara, diretso, Jim. Ang alanganin naman ang daan mo, Jim. Ano ba yun? Papunta na ba yung aso? Di pa. Oh, ito yun. Okay. Oh! Ano to, Jim? Ito na ba yun? Ito na yun, Whitehall. Ito yung Whitehall? Nakita natin yung entrance. Parang lumalaki yung ilong ko ah. Bukas yung bintana, Jim. Oh. Sa? Saan banda? Saan? Sa gilid. Kumakaluskus daw dito. Wala ako narinig ko lang pero hindi ganun kaklaro. Baho. Nung bibig ko. Gagi. Tabi-tabi po. Jem, dito kaya tayo. Oh, video mo muna yung entrance ng Whitehall. Ito. Asan? Okay, doon muna tayo sa entrance ng Whitehall. Ay, ba't ganun? Guys, ito yung Whitehall. Kita nyo, may nakalagay na bawal tumambay. Pinagbabawalan tumambay dito sa spot na to. Hindi namin alam kung bakit. Wala rin sinabi yung guard. Yan. Bakit? Okay guys. Ang dilim, gagi. Sobrang dilim. Uy! Ito yung loob ng Whitehall. Wala bang pasilip dyan, mga ma'am, sir? Ito
Ito yung Whitehall. Uy, ano yun? Ano to? Ba't parang binutas, no? Yung layo nyo sa akin. May daan dyan? Papunta sa? Papunta saan? Papunta saan? Sobrang dilim. Dilim, gagi. Sobrang dilim. Sa sobrang dilim dito, kulay Kasi black wala, na. hindi na natin makita. Nasa kabilang side na kami ng teacher's camp. Ano pangalan? Albert Hall. Ano raw? Naka-video ko. Ano meron? Naka-screen. Ano meron kay Albert Hall? Albert Hall. Plain. Tahimik. Sakali may makita kayo guys, comment down below. Grabe kilabot ko rito boy. Hindi, tumama lang yung flashlight ko. Whew. Ah. Go. May makikita kayo ah. Comment nyo sa baba. Wala. Hindi ilalim mo Albert Hall. Hindi ko alam kung ano makikita niya rito. Wala. Guys, galing na kami ng teacher's camp. Naikot na namin yung buong teacher's camp pero walay. Ewan ko lang kung meron kayo nakita sa mga pinakita kong clip. Pero kasi sa amin, ito, yan. Yung grupo namin wala eh. So ngayon, papunta na kami ng Diplomat. Dito na mangyayari yung totoong bakbakan. So, abangan nyo na lang guys. Okay. Guys, yung video ko dun sa first clip, sa first video na in-upload ko, iba yun dito kasi ito na yung papasok kami. So, sana payagan kami ng guard. Ipapakita ko sa inyo yung buong convo namin. Okay, let's go. Diplomat.